Hello mga subscribers, ito po si Modero Magkepeng. So ito po yung ating pasyente po, si full name mo? Rhea May Del Rosario. Yan. So ilan taon ka na ba? 23 years old. So ito na yung ating, kailan to? 6 to? 7? 7. So ito yung aming 7 session. So this is a great improvement, mga subscribers, likers. Yan. So, katabi niya po si Warren, yung pinangasawa. So, siya po ngayon ay magkakaroon ng tinatawag na pagpapalakas ng kanyang mga lower extremity as well as yung kanyang lower back. So, susuportahan po ni Warren. Diyan ka sa likod lang ha, susuporta ka lang ha. So, titry po natin yung kanyang tinatawag na upo tayo na walang alalay. Okay? So, umpisa natin. Ano sabihin mo? Thank you, Lord. Sige, nakakawan ka pa lang. Sige, danda lang ha. Sige. Okay, very good. Sige. Okay. 2, bilang ka. 2. Thank you, Lord. Thank Sige. you, Mang Kapweng. Sige. Okay. Sige. So, ngayon po ay November 1. Ayan. So, Thank you, Lord. may schedule po yung pagpunta natin, ano? Pagpapunta nyo. Ayan. Sige. Ilan na? 4. Ayan. Shoutout ka! Shout out to my family and to Lord. Ayan. Tsaka sa pamilya niya. And to my husband. Ayan. Ilan na? And also sa children ko. Sila nagbibigay ng strength sa akin. Ayan. Sige, ilan na? 5. Okay. Thank you, Lord. Ano kayo na yan?